Hey, what's up guys? Welcome sa aking munting channel. Para sa mga shoutout, i-komento mo lang yan sa ibaba para may isama kita sa aking next video. Kaya kung first time mo pa lang, i-subscribe mo na yan. Shoutout muna kay Ken Arlante, Aladin Constantino at Maria Soledad Mercado. Maraming salamat sa inyo mga kapatid. No, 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 no. Kung ang buhay mo ay walang problema, walang konsumisyon, walang magulo, walang sakit ng ulo, ibig sabihin nun, wala kang jowa. Bakit tumatakbo ka? May bakla daw, 150 daw. Bakla rin ako. Putang Sibin Ibilin. Oh my god. Tagalog po ako, hindi po ako Ilocano. Tumatanga man. May isa ka mga istorbo sa pinagbiyabiag ko, ba't ang mga tiktok akit istorbo ka mo? Kanya mating agala ko na kang ungot. Ay na, aguri naman. No, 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 no. Hi. Hello. Pwede magtanong? Okay. Paano ngumiti ang cute? Paano? Ngumiti ka. Like your eyes, you look away when you pretend not to care. I like Ang tagal ko nang nanliligaw sa'yo, kailan mo ba ako sasagutin? Sasagutin kita pero wag kang umasa na mamahalin kita kasi dadagdag lang kita sa koleksyon ko. Kamusta? May bago ka na ba? Ang kapal ng mukha mo! Pinalitan mo agad ako? Oo,
May bago na ako. Yung katabi mo, huwag kayo mag-aaway ha. Ako